Almost 4 years na rin since lumabas ang PlayStation 5. Pero buhay na buhay pa rin at di na mamatay ngayon 2024 ang PS4, a console na mag 11 years na rin at this point. Ayon sa report ng Sony Interactive just back no May 2024, nasa 118 million daw ang total active players ng PlayStation consoles nila. Take note that this is the totality of all PlayStation consoles. I'm guessing na kapag nakakonect sa internet yung mga console natin, nakakakuha ng data ang Sony for their statistics. Anyway, yung talagang kapansin-pansin dito is that nasa 59 million pa din yung mga active players na naglalaro ng PS4. That's 50% of the PlayStation players na wala pa rin sa current gen. Bakit nga ba marami pa rin sa mga PS4 players yung hindi nag-upgrade sa PS5? At kung wala ka pang PlayStation console, okay pa rin ba kung mag-PS4 ka na lang muna this 2024? Tara at pag-usapan natin 'yan. But first, roll the intro. Fist bump. Hey guys, my name is Zach and this is GG Fishbomb. So channel ito we talk about video games and video game consoles from the past and present whether PlayStation, Nintendo or PC pa yan. So if mahilig kayo sa ganung content, mag-subscribe na rin kayo kung magustuhan nyo ang video na to. So tulad ng nabanggit ko kanina, pag-uusapan natin yung mga dahilan kung bakit marami pa rin ang aktibo sa PS4. We'll also go through the reasons kung bakit maraming PS4 owners yung pinipili pa rin hindi mo na mag-upgrade to the PS5. And we'll also discuss the value proposition of owning a PS4. As in, sulit na gaming option pa rin ba ito ngayon 2024? So, with that said, let's begin. Unang lumabas yung PS4 no November 2013. Personally, I got mine on second hand around 2016 to 2017. It was a PS4 fat and buhay pa rin naman siya hanggang ngayon. Playable pa rin siya pero hindi ko na rin nabubuksan since nalalaro ko rin naman yung mga games nito sa PS5 para sa mga hindi nakakaalam, backwards compatible din kasi yung latest console. Meaning yung mga PS4 discs, malalagay at malalaro mo na rin diretso sa PS5. Anyway, mahirap man paniwalaan pero lagpas isang dekada na rin yung PS4. But despite this, more than 50 million people worldwide yung naglalaro pa rin ito. Actually, interesting din kasi may binigay ding stats for PS3 users in 2024. And there's still about 1 to 2 million people playing. Grabe ang din, din ng mga netirang PS3 players. But yes, going back to the PS4, it still has a substantial 50% of the PlayStation player base. Impressive na number pa rin ito since 4 years na rin since lumabas yung PS5. Kung ikukumpara natin yan sa life cycle ng PS3 or PS4, 7 years ang pagitan from launch nung lumabas yung next-gen console. As in, 7 years after nung launch nung PS3, lumabas yung PS4. And 7 years after, PS5 naman yung lumabas. So kung pagbabasihan natin ito, nasa lagpas kalahati na tayo ng buhay ng PS5. But why are there people still holding back in upgrading to the new console? Well, factor na rin siguro yung talagang dami ng malalaro sa PS4. Mahigit 10 years na siya sa market and may napakalaking library na siya ng magagandang games. Sa dami ng mga lumabas sa PS4, for sure, may backlog ka pa rin sa mga magagandang titles ng system. Kahit ako na may PS5, marami pa rin sa mga highly regarded PS4 games yung hindi ko pa rin na-try like Bloodborne, Red Dead Redemption 2, Persona 5, at The Witcher 3 ni hindi ko pa nga alam kung mababalikan ko pa yung mga ito. Factor din na maraming bagong AAA games yung naging cross-gen releases from God of War Ragnarok, Gran Turismo 7, Horizon Forbidden West, at yung Resident Evil 4 Remake. Yes, may PS5 versions na rin yung mga titles na to. Pero malalaro mo pa rin yon sa PS4. For sure, advantage din yan sa mga hindi pa nag-upgrade. Pero sabihin na natin na tigil yung mga cross-gen releases. Sa lawak ng PS4 library, kahit yung mga considered na AAA games ng console, may makukuha ka na for 1,000 pesos second hand. Minsan may mga nasa 500 pesos lang din. Sa totoo lang, kung medyo challenge ka sa budget, mas marami ang mabibili mong laro for the PS4. Some of the titles na napakaganda pa rin laruin sa PS4 includes Horizon Zero Dawn, isang open world game set in a post-apocalyptic USA. Merong Uncharted 4, A Thief's End, another game which is considered one of the best games ever made dahil sa kanyang narrative. Of course, if you wanted to play the whole trilogy, meron din yung Uncharted Collection. Nandiyan din yung 2018 Spider-Man. Very nice pa rin yan. Ghost of Tsushima, na na-release 4 months before the PS5's launch, is another good-looking game. May dala sa Fast Part 2, Death Stranding, Resident Evil 2, 3, and 4 Remakes, Final Fantasy 7 Remake, at yung critically acclaimed na get-good na laro, Elden Ring, along with its new Shadow of the Earth 3 DLC. Talagang malawak yung library ng PS4. Sa tingin ko, marami pa rin yung okay lang na di muna mag-upgrade sa PS5 since may mga bagong release pa rin naman. As of last year, may mga first party cross-gen releases din. And kung marami-rami rin yung backlog mo, sa tingin ko okay pa rin naman talaga na hindi kumuha ng PS5. So for now, let's take a look at the PlayStation 4 as of July 2024. If we take a look at the pre-orders, marami-rami pa rin yung mga lalabas for the PS4 like Demon Slayer Sweep the Board, Ace Attorney Investigations, Epic Mickey Rebrush, yung taunang NBA 2K, and many more. Another reason kung bakit marami pa rin yung aktibo sa PS4 is that pwedeng-pwede pa rin malaro yung mga free-to-play live service games like Fortnite and Call of Duty Warzone. Napakalaki pa rin ng player base nito, especially abroad. Smooth pa naman la rin siya on the PS4 and kumikita pa rin naman yung mga publisher nito through microtransactions. At kung doon ka naman naglalagay, hindi mo naman talaga needed mag-upgrade sa PS5 para ma-enjoy ito. So I believe na patuloy pa rin naman na susuportahan ng Activision at Epic Games yung PS4 because of these games. Para naman sa mga hindi trip yung mga live service games, Another reason why a lot of people are still not upgrading to the PS5 kahit na players na sila ng PS4 is that hindi pa rin ganun karami yung mga major exclusive titles sa next gen. Exclusives that are not playable on other consoles or PC include Spider-Man 2, Stellar Blade, Demon Souls, Astro's Playroom, Destruction All-Stars. Meron pa siguro iilan pero konti lang talaga sila. So pwede naman siguro hintayin ng mga hindi talaga nagmamadali. Bukod sa maraming content pa naman so far sa PS4, medyo hindi rin biro yung presyo ng PS5. Almost 30,000 pesos ang brand new na console. Second hand baka may makuha ka na ng 20,000. But it's still a huge amount of money. Kung minimum wage earner ka lang o kaya bago lang sa trabaho, baka ilang buwan mo pa yan pag-iipunan lalo pag isasama mo na yung mga daily expenses mo. For those who are just getting into PlayStation, kung kapos ka sa budget, baka mas practical pang pa ang kumuha ng PS4 Fat which you can get for as low as 5 to 6,000 pesos sa Facebook Marketplace. Itaas mo pa yan konti to 7 to 9,000, may PS4 Slim with games ka na. For sure, masusulit at masusulit mo pa rin yung console kahit na one generation behind na yon. At kung hindi ka naman sabik na magkaroon ng latest na laro, sa tingin ko ayos pa rin yung PS4. Don't get me wrong, okay na okay ang PS5 kung may budget ka. Magandang quality of life yung mabilis na loading times dahil sa SSD at ang sarap ng feel ng haptic feedback ng DualSense. Pero a lot of what I played on the PS5, I can also play on the PS4. Except na nga for the very few exclusive games na di ganong karamihan, even at almost year 4 of the console. So, sino-sino pa ba yung mga naglalaro sa PS4? Apparently, there's a lot. More than 50 million pa rin in 2024. Although I think medyo mababawasan na rin yan kapag nagtuloy-tuloy na yung pag-release ng mga AAA games like GTA 6 or maybe Marvel's Wolverine. Yung tipong dahil puro next-gen na nire-release ng Sony yung mga first-party titles nila, medyo mapaperson na yung mga tao na mag-upgrade at lumipat sa PS5. Pero kung medyo patient ka, sa dami ng mga lalaro mo sa PS4, baka taon pa bago mo ma-exhaust yung mga magagandang titles sa library ng console. Paano naman yung future ng PS4? almost 4 years na rin kasi yung PS5 habang going 11 naman yung kanyang predecessor. Well, I think na may 2 years pa siguro ng releases yung PS4 given that the PS2 ran for almost 13 years. May mga AAA cross-gen titles pa nga lumabas last year like Resident Evil 4 Remake and Street Fighter 6. But moving forward, mukhang pawala na rin naman yung mga first-party Sony titles sa lumang console and instead run only on the PS5. Pero for third-party games, probably some JRPGs, some indies, may lalabas pa rin yan sa PS4. Siyempre, yung support sa mga live service games, magiging factor din yan. Kapag natapos yung support sa mga larong to, posibleng mapersa na mag-upgrade yung mga players. Pero ayun, impressive din talaga kasi umabot ng ganitong katagal yung support sa PS4. Kung wala ka man budget para mag-PS5, you can still pretty much preoccupy yourself with the PS4 game library. But what about you? Naka PS4 pa rin ba kayo o kaya nagbabalak pa lang na kumuha nito? Pag-usapan natin yan in the comments down below. At dyan na siguro tayo magtatapos sa topic na to. If you found this video helpful, interesting, or entertaining, please give a like kasi nakakatulong yon sa channel. Again, I'm Zach and this is GG Fistbump.